O, sabay. Three. Thank you. Ang... Thank you. Thank you. Sana maulit-ulitin. Ayan o, kayo nang ingay nila nung di pa kumakain. Ngayon tapos na sila magsikain, tahimik na. Mga inaantok na. Simula ng pagkamatay eh. Di ba na ang 40 days simula ng pagkamatay? Alright, bibilang ka na ng 40 days. Sa aso. Sa aso. Di ba aso? Tao? Oh, July 20. July 20. Kailan namatay?